Welcome back to another video, and today we're gonna be unboxing again another items, okay, from Amazon. If you notice this one right here, dito sa may gilid ko, ito yung unang item na in-unbox natin. It's a computer stand, and kung interesado ka sa details ng item na to, pwede mo siya panoorin. Lalagay ko yung card dito, yung link dito sa card, dito sa video na to. Alright, so panoorin mo siya. Kung interesado ka or kung naghahanap ka ng item na katulad nito, well, I guess this one's the perfect one for you. Please go watch the video. But for today, ang i-unbox natin ay, una, mouse. Wireless mouse. Ultra slim. Another, meron tayong ditong trackpad foam, okay, para hindi mangawit or hindi masakit yung ganito natin, part ng kamay natin kapag nag-edit tayo ng video, no? Very important to. Lalo na kung nagtatagal ka sa harap ng computer na nag-edit, kailangan natin to. Another, meron din tayo ditong mousepad para mismo dito sa mouse. Okay? Na meron din siyang foam. Okay, so umpisa natin yung pag-unbox at paggawa ng review sa mga items na to. Tara! Unahin muna natin tong trackpad foam. Okay, so the brand of this one is HONEYCOMB. Okay, alam ko familiar kayo sa brand na to kasi popular yung brand na to eh. HONEYCOMB. So, buksan natin siya. Unbox natin. Paano ba? So, this is the brand. Clickers. Comfy. HONEYCOMB. HONEYCOMB Comfy. Ayun, ang lambot niya, oh. Very flexible. Hindi na natin kailangan to. So, dyan na muna siya. Maglinis tayo mamaya. Ito lang muna importante as for this moment, no? Ganyan. Meron siyang plastic dito. Unwrap natin siya. Ayun. Just like that. Oh, meron siyang rubber dito sa may baba, clicker. So, maganda siya kasi it will prevent the item from sliding around kapag nilagay mo siya dyan, di ba? So, napakakapit niya actually, oh. Napakakapit niya. O, di ba? Napakakapit niya. Ang ganda. Ang ganda, meron siyang rubber sa baba. So ito, ang item na to, clickers, lalagay natin siya dito sa bandang dito. Para kapag nilipat natin tong laptop, pag gusto natin ilipat ng ganyan, oops, oh my god. Yan. Ganyan yung magiging itsura niya. Kita nyo ba? Ganyan yung magiging itsura niya. Para yung kamay mo, lapit natin ng konti. I hope nakikita nyo ng malinaw to. Kita ba? Teka lang ha. Check natin. Nako, hindi. Ayan. Yan. So, probably that angle's perfect. Yan. So, ang gamit niyang clickers kapag andito yung laptop mo, pag gusto mong malapit sa yung laptop mo, lalagay mo tong trackpad foam dito. Ayan. So, hindi siya nag-slide kasi meron nga siyang rubber dito sa ilalim na very helpful, okay? Very smart yung pagkaka-design. So, yan. So, lagay mo yung kamay mo na ganyan para hindi masasaktan yung itong part of your palm, of your hands, kapag nag-edit ka. O, di ba? It really feels comfortable. Napaka-comfortable niya kasi tinan nyo. Napakalambot niya. Ang lambot niya. Hindi siya yung sobrang lambot na kapag nilapag mo yung kamay mo na ganyan, lulubog siya, hindi siya ganun. So, just the perfect comfort na pwede mong maramdaman kapag ginagamit mo siya. So, that's how I describe this one. Ang ganda rin kasi meron siyang ganitong texture. Para nakakagising siya kapag dumadampi yung palad mo ng ganyan. So, ang ganda ng design. Okay? So, to me, it's a good one. Okay? That's the first item.
The next item, clickers, is another mouse pad, pero literally para sa mouse naman natin. Ano, meron din siyang foam dito. Kaya tara, buksan natin. Ano siya pala? Same brand lang din, HONEYCOMB. Tsaka same color. Para hindi mag-mix yung mga kulay natin dito sa space natin, di ba? Mas neat. I really prefer black colors over white para hindi siya dumihin. Okay? Meron silang available color din na silver, tulad nito na nasa picture. Pero wala kasi akong mahanap na silver na ganito. Kaya yung black na lang para maganda yung match ng colors. And really flexible din, di ba? Ganun din, pareho lang nitong nung unang item na in-unbox natin. Meron din siyang sticky rubber dito sa likod. Made in China. Made in China. So, yun. Comfy. So, ito, clickers, malambot. Tulad din nitong unang item na in-unbox natin. Malambot din siya. So, really comfortable rin. Tapos, dito sa part niya, itong part na to, tingnan nyo, rubber siya na pwede mo siyang i-bend na ganyan. Tupi-tupin mo ng ganyan. Pwede. At bumabalik siya, hindi siya nagkakaroon ng marks. So, that's something good to me. It's a good point to me. Diba? Ayan, no? Hindi siya nagkakaroon ng marks. So, ang ganda. Gusto ko yung make niya, yung pagkakagawa niya. Ayan. So, very neat. Medyo matigas dito. Maganda siya kasi parang nga sa mouse, diba? So, ito, para naman dito. Para kapag mouse ka, ganyan. Diba? So, ang ganda. Ganda. Satisfied ako dito sa mga items na nakuha ko so far. This time, punta naman tayo dito sa mouse. Unbox natin tong #1 bestseller ultra slim mouse available on Amazon. JP, Japan. Okay? So, here we go. Kung titingnan nyo dito sa box clickers, parang napaka-simple, di ba? Napaka-basic ng design, ng box, ng packaging. Para hindi siya kapani-paniwala. Pero tingnan natin sa loob kung anong itsura niya. Okay? Sabi nga natin, di ba? Do not judge the book by its cover. So, kapag bukas mo ng box, ang unang magpapakita sa'yo is yung item itself na nakabox pa rin. So, yan. Wireless mouse. Very slim, di ba? Very slim. And it comes with a cord. Okay? So, charging cord. Hindi natin kailangan to. Say goodbye to that one. So, yun lang. So far, ang laman. Meron lang siyang ganito. Charging cord. Pretty universal, I guess. Yeah, pretty universal cord. Gagamitin mo kapag chinarge mo. Kailangan mong i-charge yung mouse. So, try to open this one. Ang unang magpapakita sa iyo kapag binuksan mo yung actual box ng item ay yung mga putok-putok na plastic, yung pumuputok. Ang bata nga ako, nalala ko. Gusto ko yung mga ganito. Na pinuputok-putok namin. Diba? Okay. Reminds me of my childhood memories. Okay. So, the box itself is pretty basic. Wala masyadong kaartehan. Masulat lang dito. Basta meron 5 voltage. Working distance is 10 meters. Ganda, medyo malayo yung 10 meters. Pwede siya sa Windows, pwede siya sa Mac OS, pwede rin siya sa Android. Okay? So, for now, tingnan natin yung itsura ng item itself. Very slim. Very slim, right? Very thin. Ultra thin nga yung description nila dun sa sa advertisement. 'Di ba? Napakanipis niya, ang ganda actually. Alam nyo, first impression, lapit kayo ng konti. First impression, ang gaan. Okay? Ang gaan actually, napakagaan. Para lang siyang toy. Another impression, napakaganda ng texture niya. Okay? Kasi ano siya matte finish siya. Matte black finish. So, meron siyang DPI na nakasulat. And dun sa advertisement, dun sa description clickers, pwede mo siyang i-adjust according to your preferred DPI. Or DPI stands for dots per
linear inch. Or yung, kuwari, gamer ka o kaya nag-edit ka and medyo massive yung paggamit mo ng mouse, yung movement ng cursor ng mouse, yun yung merong certain measure, yung 800, 1200, saka 1600. Kung mas mataas yung DPI, mas control mo yung cursor. Okay? So, pwede mo siyang i-adjust according to the speed, okay, na gusto mo. So, 800, 1200, at saka 1600. Adjustable yung DPI, in short. Very thin, di ba? One good thing na gusto ko rin dito, clickers, is hindi mo kailangan ng USB receiver. Alam mo yung mga mouse na meron kang sinasaksak dito sa USB port ng laptop mo. Pag gusto mong gamitin yung mouse, meron kang sasaksak dito na maliit na receiver, kay USB receiver, para yung wireless mouse mo is magamit mo wirelessly. Ang maganda dito sa item na to, hindi mo na kailangan ng receiver, USB receiver, dito sa laptop, na i-connect sa laptop, para magamit mo yung ito, mismong item. Subukan natin, i-open natin ha. So, yun yung ergonomic physical appearance ng item. Napakaganda, di ba? Tingnan natin. Hanapin natin konti ito. So, question, clickers. Paano mo siya gagamitin? How to connect this item to your laptop? Okay? So, the first thing that you need to do is at the bottom of the item, of the mouse itself, meron ditong toggle, on and off. Just toggle mo lang siya dyan, lagay mo sa on, tapos iilaw siya na ganyan. Okay? Meron siyang LED light sa baba. And, meron ditong dot sa left side, merong nakasulat na connect. Yeah, connect. Click mo yung connect, iilaw siya ng ganyan, and then, punta ka sa laptop mo. So, right now, pupunta tayo sa laptop natin. Hanapin natin. Oh, actually, ang bilis ha. Like, papakita ko sa inyo kung paano i-connect tong mouse na to. Okay? Dito sa laptop natin. Okay? So, screen record ko na lang yung laptop para mas makita ninyo na malinaw. So, one cool feature ng item na to, clickers, is silent siya. Okay? Napaka-silent niya. Tingnan nyo. Diba? Oops. Nakakonect pala. So, kapag mahilig kayo mag-work, mag-edit, in the middle of the night, diba? Until midnight ka na nag-edit, pwede mo siyang gamitin. Hindi ka makaka-istorbo ng mga kasama mo. At ikaw mismo, hindi ka may istorbo dun sa mga annoying na sound na nakikreate kapag nakiklik ka sa mouse, diba? So, yan. Ang smooth niya, actually, oh. Ang bilis niyang mag-respond dun sa movement ng kamay ko dito sa cursor. So, maganda siya. Gusto ko siya. And, very comfortable sa kamay dahil nga napakaliit. Tingnan nyo naman. Diba? So, kung may measure natin yung mouse na to, clickers, maliit lang yung kamay ko ha. Kapag tinago ko to sa kamay ko, matatago mo siya. Diba? So, ang ganda ng item na to, ng mouse na to. Ang bilis niyang mag-respond sa movement ng kamay mo, yung cursor niya. Right click and left click. Meron siyang scroll button, up and down. Oh, pwede mo rin siyang i-lock yung scroll niya, clickers, ito. Pwede mo siyang i-lock. Kapag nilock mo yung part ng page, just click that scroll button, malalock siya doon. Pwede mo rin siyang i-scroll up and down. Okay? So, maganda. For 1,200 yen, so maybe 500 pesos in Philippine peso, maganda siya para sa akin. So, tingnan natin kung gaano siya katagal maglalast sa akin, tsaka yung battery life niya. Tingnan natin kung hanggang kailan tatagal. Okay? So, observehan natin siya. Pero, based on my first impressions, so far, maganda naman siya para sa akin. Okay? Satisfying. And, kung sa forma, tsaka sa itsura, visual appeal ang pag-uusapan, napakaganda niya kasi yun nga, ang slim.
Tsaka ang ganda ng pagkaka-matte finish niya. Sa connectivity naman, ang bilis niyang i-connect. Nakita niyo naman kanina, di ba? Ang bilis niyang i-connect. Alright, so that's what I got for this episode, clickers. I hope you enjoyed watching this video. Meron pa tayong mga items na i-unbox. Gagawa natin sila ng review tsaka unboxing video soon. And for now, aralin ko muna kung paano i-adjust yung DPI nitong mouse na to. Alright, so thanks so much for your time. And I hope you enjoyed this video. If you find this video interesting and informative, please hit that like button. And kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na rin. At saka nga pala, bago kong makalimutan, kung interesado ka sa details ng mga items na to, I'll put all the details and descriptions in my description box. Paki-check na lang kung interesado ka. Alright, so that's all for now. See you next time.